Good to be back. Mashie Motovlog here. Daming jeep. Daming jeep. Okay. Woo! Mashie Motovlog and we're back. We're back. We're back in another episode of my Motovlog. So, di na ako magpapatumpik-tumpik guys, no? Happy 100 subscribers sa aking channel, no? Yes! Woohoo! maraming salamat. So, mga naligaw, patuloy na naliligaw, at sa mga nag-subscribe, kinulit ko sa group, nakadiscover ng channel ko sa group, at mga pinag-PM ng nanay ko na mag-subscribe. Kung nanonood mo kayo dito, thank you very much. So hopefully by end of 2020 sana 1K na tayo, no? Libre lang mangarap, no? Pero kakayanin natin yan. Sana. Woohoo! Kamote. Yun guys, so maraming salamat sa ating first 107 to be exact na subscribers, sa ating mga kapwa motovloggers din, no, na nag-subscribe din sa atin. Siguro may mga ilan na nanonood din sa channel ko na motovloggers, pero busy din yan gumawa ng mga content. So I'm pretty sure na wala rin silang time manood ng ng walang kwentang vlogs na katulad ng akin, kasi mas maganda yung mga vlogs nila. So thank you sa lahat. Sana dumami pa kayo, no? Marami yan, di ba? So nga pala, belated Merry Christmas, belated Happy Holidays, no? Tapos na yung holidays, ngayon lang ako nag-greet kasi busy sa family and busy sa work, kaya ngayon lang ako nakapag-vlog. Actually buong December hanggang ngayong ano ba ngayon, January 10, hindi ako nakapag-vlog, no? Kasi busy talaga, walang time. Madami nang inaasikaso si Mashie, no? Pero hopefully this 2020, Etneb-Etneb, Happy New Year mga paps, mga sir. Sana 2020 Etneb-Etneb, marami pa tayong magawang vlogs, no? More future vlogs. So ating tatalakayin ngayon. So ano nga bang balak ni Mashie ngayon 2020, no? Ano mga goals ni 2020 ni Mashie sa darating na 2020? Number 1, gusto ko mag long ride. Gusto ko ma-experience mag long ride. Promise ko sa sarili ko ngayon 2020, makapag long ride tayo, no? Siguro dream ko ngayon is makaakit ng Baguio, kasi hindi ko pa naakit tong si Mashie natin sa Baguio or sa amang bundok na yung long ride talaga. Kasi ito si baby Mashie natin ng bundok, no? Pero
malapitan lang Kadiang, gano'n, Tagaytay. Isang beses sa Marilaki. So try natin long ride, no, either Baguio or Ilocos going north, or Vigan Sinuerte. Kung hindi naman hopefully going down south like Bicol, or kahit hanggang Quezon lang, masaya na ako. Or kapag sinuwerte naman, uwi ako, no, ride tayo, dali natin yung baby Mashie ko sa probinsya, sa Masbate. My beloved Masbate, probinsya ng aking nanay. Woo! Ganitong oras sa kalsadang to, no, Aurora Boulevard going recto. Actually Puresa ba to? Not sure. Napaka-jungle dito. Mali. Kasi ayaw umabante ni Kuya. And then second, magkaroon ng OBR. Hanap tayo OBR. Katulad ni Kuya, oh. Joke. Tarating din tayo sa OBR ngayon. Second is yun, 900 subscribers, no, 107 na tayo, so 897 to go. 1K na. And then kaya yan, more content, no? Then pangatlo is siyempre mangangarap na ako, taasan ko na big bike, no, right? Kung umunod naman yung channel, hopefully or umunod man si Mashie, makabili tayo ng big bike. Ang sinong may ayaw ng big bike, diba? And lastly, no, hindi natin papabayaan si baby Mashie natin. I-upgrade natin yan. Init. Traffic. So, I'll be back, guys, kasi very traffic, no? Tayo ko muna yung camera. So ayun guys, continuation, no, ng ating na traffic ko. Medyo na traffic ko kanina dun bago mag Legarda, Puresa ba yun? Hindi ako familiar, basta Manila area. Dito ako ngayon sa Loyola Street, Recto Avenue. So mapapansin nyo guys, no, napaka-jungle ngayon kasi rush hour. Ay nako, saan na ba ako kanina? Nakalimutan ko na. Yun, mga goals ko, no, this 2020, tapos na natin. So ano bang nangyaring major upgrade kay baby Mashie at kay Mashie mismo, no? Dalawa lang naman yung major upgrade na ginawa ko sa amin, pareho ng aking baby, no? So kay baby Mashie, nagpalit ako ng kanyang sapatos. So may bago sapatos si baby Mashie, no? So naglagay ako ng Pirelli Angel City. Alam ko, sa mga nakakali ng gulong yan, maganda yung gulong niya for city riding. Minsan sa wet and dry. At minsan sa wet and dry, maganda siya for daily use.
city driving, wet and dry, no? Tested ko na to kasi nung may one time ng December, umulan. As in, buhos yung ulan. Hindi naman ako nag-skid nung nag-heartbreak ako, no? And then, compare sa stock tires na pag ganung maulan, hindi kinakabahan na ako kasi kapag medyo napabilis yung takbo at pa full stop, nag-i-skid yung likod na gulong, no? Sa Pirelli Angel City, the best. First time ko actually magpalit ng gulong kay Baby Mashie kasi feel ko na right time na, no? Napapansin ko na pupudpud na yung likod. Actually pudpud na, hindi na pupudpud. Pudpud na yung rear tires ni itong motor ko. Kaya nagpalit na ako. So, shoutout pala. Special shoutout kay Panzer Motors. Hindi ko alam, nakalimutan ko yung specific na pangalan. Panzer Motor Shop, Motorcycle Shop and Accessories, kung hindi ako nagkakamali. Shoutout sa inyo, paps, sa gumawa ng gulong ko at sa may-ari. Mabait yung may-ari, no? The best. Sa Las Piñas lang yun, yung shop na yun. So kung may time kayo guys, dalaw kayo along Casimiro Road sa mga taga Las Piñas, Panzer Motorcycle Shop. Para hindi ako mahirapan, link ko na lang yung description, yung Facebook page nila, and then pakita ko ano yung itsura ng page nila. ito Panzer Motorcycle Shop. Panzer. Shoutout sa inyo. Thank you. So, yung nilagay ko kay Baby Mashie natin is same as stock tires lang, no? Para hindi mabago yung takbo natin kahit paano, same as stock tires. Medyo may grip yung tayo lang. Nag-improve yung grip. So, same takbo lang, no? So, yung ginawa ko 70-90 by 17 sa harap. And then 80 by 90 sa likod. 17. Sa mga nakakakita ng pictures ng Pirelli Angel City, nagtataka sila kung bakit. Especially yung sa tread marks sa harap, baliktad daw. So nung chinek ko naman, actually nabasa ko na yun dati, baliktad talaga yung tread pattern sa harap ng Pirelli Angel City. Yung design niya, tread pattern niya baliktad. Ulitin ko, baliktad sa usual. Kasi kung papansinin niyo yung arrow, papakita ko, makikita niyo yung rotation, no? Tama, yung pagkakabit, and then baliktad yung pattern. So ulitin ko, yung mga nagtatanong, no, baliktad talaga yung pattern niya, ganyan talaga yung design niya. I think dinisign niya ng Pirelli for more braking, something sa braking efficiency ng gulong. Something ganun na hindi masyadong technical, na hindi ko naiintindihan. Mahirap i-explain, try niyo hanapin sa YouTube. Pero ang pinaka main importance kung bakit baliktad yung tread pattern is performance. Nag-improve yung braking natin. Sabi ni Pirelli, well, hindi ko na de-debunk ang kanilang kasi ni-research yan ng mga magagaling na engineers ng Pirelli. Kaya nila dinesign na ganyan. Yan. Yun lang guys, no? Pirelli Angel City. Okay, Baby Mashie natin. Napaka-traffic. So wala tayong magagawa. Kailangan natin makipag sabayan sa mga warrior na Metro Manila. Then kung si Baby Mashie ay may bagong sapatos, syempre dapat si Mashie hindi mawawalan, no? See the traffic na. Kita niyo yung traffic na yan. Si Mashie naman ay may bagong laruan. So
Mashie ay nag-invest na ng kanyang sariling action cam, no? Woohoo! Bago na yung action cam ni Mashie, kung makapansin nyo, hindi na masyadong wide. Hindi na wide yung angle ng aking view, no? Sa vlog ko na ito. So, bumili si Mashie ng SJ8 Pro! Woohoo! Butas! Butas ang bulsa! Kapag December talaga, mga bulsa ng tao nabubutas eh. Kung everyday life natin, butas yung bulsa natin, eh, lalo na pag nagkaroon ng holidays, sanabi ang pera, ubos din naman. Ayun, bumili si Mashie ng SJ8 Pro, brand new. And another special shout out kay sa ating butihing shop. Pinagbahanan ko ng SJ8 Pro natin. Shout out motorcycle tuloy. Memory PH kay sir na nag-deliver COD libre, no? Dinaya niya from Pasig to Las Piñas para may deliver lang ang aking action camera. Thank you sir. Nakalimutan ko tanong yung pangalan mo po. Kung may kailangan kayo, vlogging accessories, your camera, photography, or vlogging needs, no, gears and accessories, visit nyo. Thumbs up, like nyo yung page na papakita ko, link ko rin sa description. Memory PH. Kung mabili kayo sa kanila ng unit, eh may discount din kayo sa shop nila. So ngayon, gamit ko yung SJ8 Pro ko. Yan. Kung anong ito ng SJ8. Hindi na siya gagawa ng unboxing review and kung ano man chok-chok siya eh, kasi may mga big time YouTubers na tayo na may content yan. So ipapakita ko na lang yung comparison ng shots during the day, maliwanag, at during night. So kung nanonood man kayo kanina pa, eh yung shot ko dito is medyo madilim. So may compare natin, no? By the way, yung microphone nito medyo mahirap i-set up, no? SJ cam microphone. So kung makapanood nyo man to, either okay na yung setup ko ng SJ cam mic sa SJ8 Pro, or nag-record pa rin ako ng nag-voice over. Nag-record pa rin ako ng aking boses gamit yung smartphone at tinapal ko sa video. So, yun lang guys. So, papakita ko yung clip difference. Dalawa, no? Nagkaiba ng night shot sa morning shots ng SJ8 Pro. So sa mga nagbabalak bumili ng action cam na quality naman, pero hindi gusto masyadong mabutas yung bulsa, pero mabubutas pa rin yung bulsa natin, no? Pero bang for the buck na action camera, SJ8 Pro, Memory PH, shout out. So, mapakita ko yung footage in 3, 2, 1. Okay, so kita natin yung difference, no, ng shot sa umaga at shot sa gabi. So yan guys, no, tapos na natin yung goals ko for 2020.
At mga bagong laruan. Bagong laruan. Yung goals for 2020. Bagong sapatos ni Mashie. At bagong sapatos ni Baby Mashie. At bagong sapatos ni Mashie. Bagong sapatos ni Mashie, Baby Mashie. At ang bagong laruan ni Mashie, no? Hopefully next vlog baka natin, no, cornering natin, nadaling ko to sa Tagaytay. Kung mag-Tagaytay ka Cavite loop. So abangan natin yan in my next vlog. So last topic, how is it riding sa traffic ng Metro Manila? RS125FI. I'm pretty sure hindi ko pa nagagawa ng vlog doon, no? Pero ayan, tuloy akong ginagawan. So madali siyang manoobra, no? Ang RS125 natin FI madaling isingit sa traffic kasi manipis ang ating motor. Pero medyo mahaba yung motor natin compare sa mga scooters like Beat 110 or Mio 125 or Click. Mas mahaba yung motorcycle natin. Pero kapag solo rider ka lang, madaling i-maniobra yung RS125FI. Kapag naman may official back ride ka, medyo depende kung gaano kagaan yung OBR natin or pasahero natin. So kapag nasa around 50 kilos, kayang-kaya pa rin natin i-maniobra tong si Baby Mashie, ang ating RS125FI. Pero kapag medyo mabigat-bigat na like 70 kilograms, medyo ramdam mo na yung bigat nung sa likod, bigat ng backride mo. And then sa manivela parang medyo stiff na kapag nagmamaneuver ka sa traffic na. Yun lang ina-observe ko sa driving in traffic. Tulad nito, basic lang, ABC-kin natin yan. Tingnan ka nito, balik sa linya, main filter ulit, kamote. Gusin na. So I'm gonna end the vlog here. Masyado nang mahaba to at kamot ulo na naman ako sa pag-i-edit. Mahaba-haba na. Madami na tong mga content for sure. Dami na to na i-content ko for sure. So ride safe sa lahat ng nagmomotor. Peace. Peace out.